Pero tingin ko mga Aji, kasi umiinom-inom na lang siya ng tubig, ganyan na yung likod niya. Yo, what's up mga Aji, no? So, napansin niyo yung looks natin ngayon, yan. Naka-glasses po tayo, no? Kasi sabi nung misis ko, bagay daw sa akin, no? Ewan ko lang mga Aji, kung sa tingin niyo kasi tumatanda na tayo, no? Then ito, gusto ko lang pala mag-thank you muna, no? Sa, yan, BioPigeon and Bio Research. So, thank you po sa napakagandang binigay niyo sa akin. So, gusto ko lang sabihin na binigyan niya po tayo ng 10 BioPigeon Cup, 10 t-shirt. So, napamigay na po natin yon. And this one, so, sa lahat ng buo ng BioPigeon and Bio Research, then yung mask, binigyan niyo pa kami. So, thank you po from Gumbino PH. Maraming salamat ulit. And kanina pala na naglaro kami dito sa Tacorong City. So, ano ko na lang mga Aji, yung mga nakalaro ko kanina. Thank you mga idol. So, good game. Nadali nyo ako dun sa sa 2 games, no? Maganda. Good game talaga. And ano yun? Malipayon lines. So, mapanood nyo man ito mga idol. Thank you. Masaya yung laro. Masaya. Tapos, ano ba? So, may nag-message kayo sa akin mga Aji, no? So, almost a month na to. So, gusto ko lang batiin, no? Avid fan natin to. So, John Joaquin Orsha, happy birthday sa'yo. Advance happy birthday. So, November 1 yung birthday niya. Turning 6 years old na siya. So, happy birthday sa'yo, John. Mag-aral ka mabuti. Sumunod ka sa magulang mo. And yun lang, mga Aji. Again, pati yung mga mga nanonood sa atin dyan. Maraming salamat po. Hi! So yun natin. Yun lang, maraming salamat po. And may papakita ko sa video nito. So babalik na rin ko lang yung camera and pakita ko na sa inyo. So ito yung mga Aji, yung gusto kong ipakita, no? So gusto ko lang pakita sa inyo mga Aji kung gaano ka-generous itong Gagambang Japan na to. Pang-apat na po ito. Gusto ko lang din mag-thank you kung sa kanino talaga galing yung Gagambang Japan, no? So kasi in-order natin to para sa ganitong purpose talaga. Para mangitlog siya, maparami din natin. Thank you kay Sir Tech Raiden, no? Kasi siya talaga yung pinanggalingan nito. And luckily, 12 days may nabuhay mga Aji. So ito siya. Gusto ko lang pakita sa inyo, no? Yan. So ito siya mga Aji, pang-apat na to. Hindi na siya kumakain, no? Parang 3 to 4 days na ata siya. Na puro tubig lang siya, no? 2 days ago nangitlog siya. So ito yon. Gusto ko pakita sa inyo, no? Then malalaki na rin yung anak niya. So nakita niyo naman nun yung 2 days ago or 1 day ago na nag-video tayo. Gusto ko lang pakita sa inyo itong gagamba na to. Labas natin siya. So pause ko muna. So ito na siya ngayon mga Aji. Wala na akong masabi pa, no? Gusto ko lang mag-thank you sa gagamba na to kasi napaka-generous niya sa atin. Yan, napaka-generous ng gagamba na to. So, nakita niyo naman mga Aji, alagang-alaga natin to. So, lahat ng masarap na pagkain na bibigay natin dito mga Aji. And if ever man na kasi hindi talaga siya kumakain, so umiinom na lang siya ng tubig. And sa tingin ko yan na yung last pang-apat na itlog niya na to. And if ever man tumagal pa siya ng 1 week, so napaka-generous niya na ulit. Pero tingin ko mga Aji, kasi umiinom-inom na lang siya ng tubig, ganyan na yung likod niya. Hindi na talaga siya kumakain, ganyan na rin siya kabagal, no? So malapit na talaga to. Anin na lang natin siya, papasukan sa lalagyan. Yan. Napakabait na gagamba na ito. And dito yung lalagyan niya. So yan. Yan siya mga Aji. So yun lang gusto ko lang pakita sa inyo. And update ko kayo na meron na naman, no? Nangitlog na naman siya. Kasi
Hindi ko ma-explain mga Aji. Basta ang pag-aalam ko paggagamba, pag once nang itlog sila, tuloy-tuloy na to, no? Kahit di mo na siya tabihan pa ng lalaki, as long as na fertile na siya, ibig sabihin na, kumbaga, ano ba to? Yung iba kasing mga binibreed mga Aji, kailangan samahan niya ng similya ng lalaki, samahan niya pa siya. So ito, siguro from the wild pa lang, nangitlog na to siya, natabihan na siya. Kaya non-stop siya nangingitlog, no? Kaya to, non-stop siya nangingitlog. So, lagay ko na siya dito. And update ko kayo siguro bukas kung gano'n nakalalaki yan, no? And tingnan natin mga Aji. So, ito yung isa. No, baby, no. So, ito yung isa, nandito. Gusto ko lang pakita natin sa inyo, no? So, yun lang mga Aji, no? Next time natin pakita kasi makulit na to. Makulit. So, next time na lang mga Aji, yun lang. Maraming salamat po ulit from Gagambino. Keep safe and God bless you all.